Ikaw ang lagi kong gustong makasama. Paano ba naman kasi? Ikaw ang tinuturi kong best friend. Sobrang close tayo at parang di mapaghiwalay. Ngunit unti-unti akong nagsawa sa kung anong meron tayo. Tila wala na nangyayari at wala nang bago. Gusto ko ng bago. Kaya naisipan kong tumahak muna ng ibang landas. Mukhang may patutunguhan naman. Mas sa tingin ko, masasagot ng paglisan ko ang mga tanong at hiling ko na hindi mo naman masagot. Masaya ako. Masaya pa rin naman pala kahit wala ka na. Mas dumami nga yung mga kaibigan ko eh. Pati na rin yung mga ginagawa ko. Kasi natuto na akong uminom na hindi ko naman ginagawa noon. Sarap pala yun. Ilang lakad pa papalayo sa'yo. Madalas na kami mag-away ng nanay ko. Okay lang. Kaya ko pa rin namang mag-isa kahit wala siya. Kayang-kaya kong tumayo sa sarili kong mga paa. Siguro, naka-100,000 hakbang na ako papalayo sa'yo. Wala pa namang nangyayari sa akin hindi ko gusto. Maraming babae na rin ang natikman ko. Pero, kasalanan ko ba yon? Kung sila naman yung lumalapit. Wala. Akong dapat kaya. Ito ang pinakamalupit. Sa 300,000 kong hakbang patalikod sa'yo, nagkaroon ako ng bagong libangan. Ang alternatibong solusyon sa aking mga problema at pangpamanhid sa tunay kong nararamdaman. Feeling ko, kapag ginagamit ko ito, para akong lumilipad, nakahiga sa malaking alapap. Pero, akala ko masaya ako. Akala ko magiging maayos ang lahat. Akala ko kaya ko na. Pero akala ko lang pala, wala akong napala sa sarili kong kakayanan, sa sarili kong kasiyahan. Isang araw, sa pagmulat ng aking mga mata, humarap sa akin ang katotohanan na ang layo na ng agwat natin sa isa't isa at hindi ko na may babalik pa ang dati. Pero sa akala kong hindi mo pagtanggap sa akin dahil sa daan-daan, libo-libo at milyon-milyon kong hakbang papalayo sa'yo. Isang hakbang lang pala ng pagpapaumbaba ang kailangan para makabalik sa presensya mo. Isang hakbang lang.